Good day everyone! Happy Sunday sa atin lahat guys! For today's video guys, samahan nyo ko gawa tayo ng macarona. Ayan. Meron ako dito dalawang yogurt. Then tahina. Ayan, bali guys, ang gagawin kong sauce, tahina in yogurt. Isang onion, yung hindi lang siya kalakihan guys. And garlic. Snowbar, ayan. Then, meron tayong coriander powder. Ayan. Paprika, black pepper, curcum. Kunti lang yung nilagay kong curcum, guys. Then, white spicy and cumin. Ayan. Then, meron ako, guys, na 1/4 na giniling. Ayan, guys. First time kong gagawin to. Samahan nyo ko, guys. Ayan. Happy Sunday sa atin lahat, guys. Guys, start na tayo. Naglagay na ako, guys, ng mantika sa ating pan. Then, ayan yung ating onion and garlic. Pinagsabay ko na siya, guys. Then, sunod ko na guys yung ating all spices. Then, yung ating giniling, tempura. Ayan guys, wait na lang natin siyang maluto. Then, habang niluluto natin yung ating giniling, gagawa naman ako guys ng sauce. Na tayo guys, ayan yung ating yogurt. Dalawang yogurt guys. Then, dalawang yogurt guys. Habang naggumagawa ako ng sauce, ayan, nagpakulo na rin ako ng tubig. Lagyan ko na konting asin. Then, konting oil. Pakulaan na natin yung ating macaroni. Guys, ng konting butter. Try natin ito ng butter. Sa butter ko siya guys niluto. Dapat guys, kunting brown lang siya. Okay na yun. Nilagay ko na guys yung yogurt. Ayan. Isang pindot lang.
Pero kuryente. May bagong recruit. Pindot mo lang. Pina. Sabi ko nga, may bagong recruit.